Sabado Domingo, maghapon kami hanggang alas 5:30. Kasi lang baga ang free time mo baga mag-himos. Sabi ko, ano, follow up ni Ayan, follow up ko yung mga ni ma'am. In advance nila. Nangan iba na yung coding ko, advance dito ang time. And date. Kaya ko, isunod ko talaga ang encoding ko na 28, 29, 30. Sabado kita din. makapasa. Follow up, di ba? Pwede. Kaya ko man yung justify na ano ko, encoding yung ano, follow up yung ka. Sabi, ang kayo nag-tirog sila date sa follow up yung ngayon, ng encoding mo. Paano ma'am? Kung sunod doon ko ang encoding, di ba kami makapasa on time? Wala kahapon. Kaya ang follow up yung ka, dapat second week pa lang sa month, ma-follow up yung na kita para pag kuan, third week, encoding na ako. Oh. Nag-resume mo. Paano? Hi, 1 million. Kuan. Mga ni ito, pasuluhay kami. Bahala nga ka mo. Siriway nga yan kita. Sabi na. Siriway man. Siriway kung siriway, biyok man. Biyok man. Siriway kung siriway. Biriyo man. Kung mao nga ito nasunod, kanina pa nga ka mo tapos. Wala kami ni Marika nagtitingo. Ikaw kasi naman sa mga. Wala, di mo ka. Kung todo kami paliwanag, wala ka makulit mas. Pero ako na to, sorry, anisip niya. Oo. Kaya sa mo ito, agi. Sa mo area. Ubot man siya sa dili niya sa kanila. Man nga ni. Kanina nga, nagalag pa siya, Chip. Kami malagalag. Thank you for the likes. Maski, diin. Mas mayit nga nila, inuupod ako na siya sa 5'8". Bibadla-badla nila. Baradla. Oh. Aram mo na dito may ano, kaya pag mga puta kay may ano, may dalan man talaga to. Chat mo ngayon tab. Ay, di ko na. Hi, Sir Craig Phillips. Thank you for watching, Marian. Baby, you don't know what it's like to love somebody. Butang liwat sa garden niya. Diri, alam, ay diri man yung butang kunhain ang garden. Hi, Jaya. Kumar. Thank you for the likes. 3 AM here in the United Kingdom. My God. Hi, Sir Craig from United Kingdom. Me here in the Philippines, 10 AM here in the Philippines. Sir Craig. Craig na? Craig. Sir Craig, how old are you? Craig ba? Si Craig Phillips from United Kingdom. United Kingdom. Si Craig Phillips. Paguna ko, Craig. Craig na yan. Si Sir Fred. Iba man yun to si Sir Fred. F yun. Yadi Craig. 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 Sir Craig. Why you still awake? Too old, check my picture.
I can check because I'm doing live. How old are you, Sir Craig? Wala, mati yun ang kalo ko. Kasi, ganda ka. Matagal, hali pa yun sa Ligaspin. Diyan ko lang. Pakano? Hublo to po. Rabas. Di, 59. Not too old. My hobby, 67. Hi, Julio. 59 ko no. Gurang na ko no siya, 59. It's fine. not too old. Not too old. 59. My Di, napasabak mo, sister. Jake. She's my sister po. Ano, Mike? Sir Craig, my sister. I want you to be friends. She wants you to be your friend, if you don't mind. Are you married, Sir Craig? Are you married? Pera ka nakataon? Oh, kamo, is destined to each other. Are you single, Sir Craig? If you don't mind. Single! Oh my God, single! Sir Craig, my sister, single. Hi! I want you to be friends. She wants to meet you. Sir Craig, my sister, single. Single, ready to mingle. Nabulaan talaga ako. Ano? Mula pa ako. Sini talaga. Saka, pagkali ba ganun? Sinabit ako. Si Sir Fred nga, ni, kung makabuli sa ako. Hello, sister. Hello, sister. Hello daw. Hello. Hi! Hi, sir! Hello, Sir Craig. My sister, she's single. Ha? I know. Kaya huwag ka mo, oh, may apam tayo. Ha? Yummy. The sexy ladies come here na. We're going kuan na. Sir Craig, we're going kuan. I have subscribed to your channel. Thank you, Sir Craig. Thank you so Thank much. you. Ay. Wait lang. Thank you, Sir Craig. Wait lang kayo. Masikasa ako sa buhay. We're going to somewhere na. Hindi ko, i-stock mo. Diyan ka sa live ko. Tapos i-stock ka naman. Profile picture. Bye, Sir Greg. We're going to somewhere na. Sige, ma'am. May pas may matakya. Namog niyo ma'am. Sa nalma. Come on. Tapos ka na? Para Let's go. Enjoy your time. Thank you, Sir. Hi, baby. Sexy ganda. Bye-bye. Bye-bye. Nakadto na kami. Tapos na kami. Kami tapos na. Tigling ka niya lang. Ah. Kabito mo si Lola. Opo. Kaya, We're going to... Ay, may ano pala kami, may service kami. Saan tayo? Ayun. Tawag yun. Sinadan. Nagdiretso na kita pabagsangan. Paghuna ko, paano mo siya? Ako na lang dito ang sayo. Ato ta? pwede. Sayong? Mapasayong kuno kami. Pasayong. Sayong. Pwede mo kayo nagsahod. Kay, yung pinahalo-halo ko kuno kami, pahalo-haloon pa ako. Okay, tayo. Sayong tayo. We'll have to meet sister. Yes po. Thank you, Sir Craig. We're going to...
Ano daw? Nakasunod doon. Nana makalat. Yes. Kahoy. Kahoy. Mabo. Ano naman nga niya ako? Sanay ako ng pagligo sa tricycle sa panahon. Ngayon naman ako sa ng mga inayok ni Glenda sa sunod sa ha? Pero dinara ko pa mangyayako. Thank you for watching 5 million. Hindi ko kan kapitan mo halo-halo. Hindi na lang. Diretso. O, diretso. Hindi na? Where are you now? Where are you? Sir Quick, she's my sister. Whiskey. Wait, ano na yan? Paupahan niya na siguro gusto na. Ha? Salamat. Thank you. Thank you. Ano? Pa-deliver nga, hindi to pay. Yan, di ko nabilin kan baby. Ay, ganyan. Mahal man pala ni Robson na bakso, ha? Yan. Ha? Balik ko ng 7,000 ko mo yun. Ay. Here na. Ito na lang unahin ha. Kain tayo. Kadain tayo. Pwede na lang siya. San? Sino ako? Ayun mo. Alam mo nagkaong kami din ni Maricar natin. At kami halo-halo ng pan. Kata ko sa to, 1,000 din sa kanibihan. Tipdanan ko na yan din. Papaala kang bando. Oh, dear. Yung CPFCO, kasi yun yung una, para mag-judge ka na po, yung name of man. Nung magiging Merienda lang kita kayo. oo, tapos siya pakiya sa CCR. Pero kasi sa CCR, nag-iilig ka na. 3 to 4 cups so sinigang ay wala ko din. Ang pira di diyan na 140. 140 na ito? Ha?
Kahit ito? Halo 160. Okay na eh. Ano ba yun? Nalimutan ko, nagbayad lang ako eh. Yay? Basta halo-halo. Ang grande lang siya. Tapos dito kasi first lodging ng company, before kasi siya Tama na rin ako na halo-halo kay Kuan. Hindi kayo maubos. Eh, okay, kunain ko ako ba? Ano, isa lang muna lang. Tapos upat na. May ano sa akin? Tama na yun? Ayun, tama. Hindi ka na. Ano naman? Tinapay lang. Hindi, kaya pwede naman natin yung matigot pag dito na. Oo, dito. Muna yung mood ko. Pipata. Kasi ito, pagka po kayo nyo dun, meron Sige. Mali.